Ayan guys, ayan. Maggawa na naman tayo ng steak. Ayan, chicken steak. Ayan yung boses ko, kaya nag-ano ako ng mask. Ano lang ako ng mask, kaya nuubo ako guys. Ayan. Ayan guys, so, gawa tayo ngayon ng chicken steaks. Chicken steaks. Ayan, ito. Hiniwa ko siya ng maninipis. Ganyan lang siya kanipis guys. As in, manipis. Ayan. So, una, ayan, ipapakita ko pala muna sa inyo. Ayan guys, so, ito yun. Ayan, ito na lahat yan. At, ilagay natin dyan. Ayan. Ayan. So, lalagyan natin siya ng lemon. Ayan. Tapos, lalagyan natin ng asin. Asin, isang ganito lang. Toyo. Tapos dagdagan natin ng lemon. Ayan, tapos ayan natin. So, andito na siya guys. Ayan. Ayan, diba? I'm back. Ayan. I'm back. So, magagawa na tayo ng ating steak. Chicken steak. Ayan. So, meron akong harina, itlog, ayan, itlog ito guys, itlog, ayan, itlog, diba? Tapos, meron tayong breadcrumbs. Yung breadcrumbs natin is ganito. Ayan. At, nandito naman yung manok natin. So, para makita nyo guys, ayan, pagaling na natin ito. Ayan. Nagmamas lang ako guys kasi may ubo ako. May ubo. Pero of course, naghugas tayo ng kamay, no? Naghugas tayo ng kamay, so tuyo lang yan.
Ganyan. Ganyan pa. Tapos set aside na natin. Kuha tayo ulit ng isa pa. Ayan. Kaya lang yan talaga. So, nakagawa na tayo ng tatlo. Tatlo. Ayan. Ayan. So, ayan na guys. Tatlo. Lagyan natin dito yung itlog. Una natin paglalagyan ito. Ayan lang. I-coat lang natin siya guys. Tapos, ilagyan na siya natin dito. Ayan. Tapos, ganyan na. Tara. You want this one? Can I take a picture? Yes, one. I want to see. Yes, madam. Yes. Let me see. Okay, I'm just try this. Then you want video of a lady picture video? You want video? You need to put charge. Ganito na siya guys. Ayan. Look. Vessel, no? Yes. How? I don't know. See? How? I don't know. I left it. There. And then you want picture or video? Picture. Picture. This one, right? What charge? No charge. Need charge. Charge. Oh. Diba? Start na ako. I will put charge, wait. There's no charger. I have charge with me. Where? Okay, plano kong bumili nito. Nanny, this charger only for an iPod. Yes, because this not for this.
So, ayan, after 24 hours, ito na po yung ating chicken steak. Ayan, so, medyo matigas talaga siya. So, guys, tatanggalin na natin yan. Gamit ang mahiwagang tadan. Ayan, gaganyanin natin, guys. Oh. Ayan, may malambot. Ayun. Ayun. Ganyan lang siya, guys. Diba? Ito na siya. Diba? Diba, guys? Sarap nito. Diba? Ganda. Ang sarap niyan, guys. As in. Diba?